Madilim. Ay, shout out. Pag na lang nanonood. Ah. Hindi ako makita, ano. Mga koray. Itatago ko sa dilim. Nawala sila. Shout out! Hi! Kalim niyo mga kawaray. Nakikita niyo ba ako? Hindi na. Kasi nagtatago ako. Choo! Choo! Lang. Hinawag ko lang ng bako. Shout out, mega love shout out po sa mga subscriber natin dyan. Mula ulit ako nag-live. Yo, that's pagka dyan na, live ko pa. Bye. Pagka dyan. Oh, dito na, manood ka na dali. Manood ka na dyan. Shout out, tol. Like ko. Nandito ako sa dilim pare. Oh, tol. Sobrang worker, mega love shout out. Yan naman. Nak, kunin mo dali. Ayan si ano, sobrang worker. Salamat sa thumbs up, tol, ha. Wala akong magawa eh. Wala kasi ako upload. Shout out mo dali, nak. Sobrang worker, dali. Shout out. Shout out mo. Shout out mo. Dali. Oh, dali. Manood ka na dito. Oh. Dali. Hindi ka nakapag-upload. Ang dami mo nang upload to lang. Pinanood ko yung mga upload mo. Nasa taas kami kasi. Kaya madilim. Kumusta na yung mata mo? Pa-check up mo yan. Namumula. Umuwi ka na kasi. Kaya wala kang vlog. Umuwi ka na dyan sa ano? Sa Valenzuela ka. Valenzuela sa Caloocan ka na, tol. Oy, Ma'am Mia Australia. Mega love shoutout po. Pasensya na po kayo, madilim. Wait lang, andyan si Ma'am Mia.
Nasa taas po kami sa kwarto. Walang ilaw eh. Ayun ang ilaw. Mega love po. Mega love shout out po sa iyo kabayan. Thank you po Ma'am Miao. Salamat po sa flash yan. Kahit madilim ang aking live. Thank you very much at sa lahat po. Oh, andito ako sa kamarin. Nagpa-check up kasi ako. Oh, mabuti yan tol. Pa-check up ka para gumaling agad yan. Ayan, sabi ni Ma'am Miao, Australia, pobreng worker, mega love shout out po. Sabi ni Ma'am Miao, kabayan, Australia. Wala akong magawa eh. Nag-live lang ako saglit. Ay! Wow! 4 months. Salamat po ulit sa pagpa-member, Ma'am Miao. Thank you very much. Pasensya na po, madilim. Madilim po, hindi makita yung mukha ko. Mega love shout out po, Ma'am Miao, Australia. Sabi ni Tol, pobreng worker. Malapit ka na tol, pobreng worker maka 1,000 subscriber. Kaya niya yan. Yan mo kay, kay Gilbert. Paano mo sa kanya pasuportahan mo? Pasok ka dun sa live niya minsan. Bigyan ka ng nun. Banana, marami. 50 bibigay yun. Madali lang yan. Para makuha mo na yung 1K subscriber. Habang ka sa chichirya na ka. Ay lang. May dalawang nanonood. Ayan, inom. Nakamute pala. Oo. Sorry. Dada. Daldal ako ng daldal. Wala pala akong boses. Kita ako siya. Yo. Aray ko, kamay ko. Hindi ka bukas yung ilaw ng cellphone ko. Pinuksan ko, saglit. Na. Share out. Wala kang boses tol. Oo nga mute ko pala yun, sorry. Mute ka na dyan. Wala kaming marinig. Sorry po. Ngayon lang po nakapag-live. Si Waray. Bisi-bisihan po. Yan si Ma'am Miao Australia. Dami rin mga tol. Si Ma'am Miao Australia pag nag-live yan, pasokan mo rin. Marami siyang mga solid supporter na nag-subscribe din sa akin. Ay, thank you po sa 3 nanonood dyan sa 2 thumbs up. Sana all may 5-star. Member yan tol. Member si Ma'am Miao sa akin. Ikaw lang naman hindi pa-member eh. Pag pa-member ka na, 25 lang. Tol, pobreng worker, pa-member ka na. Baka may ano naman yung Gcash mo. 25 pesos lang. No, okay mo ilaw. May Diyos ako. Diyos ako. Saka sa Siberia. Lagi ako dyan, nanonood tol kay Ma'am Miao Australia. Kaso di niya ako pinapansin. Pinapansin ka yan. Hindi ka lang siguro niya na
Oh. Ano ba? Waray mo din kasi. Nagilis pa ko. Nagilis pa ko. Ano nababaliw dyan? Pero ako sa cellphone na. Aw, minsan ng bilis ng chat, natatabunan, papasensya na po, pobreng work. Ayun pala tol eh. Marami kasi manonood si Ma'am Mia Australia. Hindi ka kasi kaya pag hindi ka na hindi ka na ka-member sa kanya, hindi ka basta-basta makikita pag marami. Umaabot na 100 ng nanonood yan kay Ma'am Mia Australia eh. Dami siyang supporter. Hayaan mo, bigyan kita ng 100 saging. Oh, you know tol oh. Ayan tol. Tol, pobreng worker, makaka-graduate ka na dahil kay Ma'am Mia Australia. Bibigyan ka daw ng 100 na saging. Kaya, good luck, congrats. Wala ka ano dyan, Doy? Ma'am Mia, baka ako rin pwede po. Pambita ba? Tampo nga ako dyan, tol eh. Joke. Tol, bibigyan ka nga daw ng 100 subscriber ni Ma'am Miaw. Ako Ma'am Miaw, kahit 50 lang. Paano ba yun? Gagawa lang ba ng account? Ito ba? Wala na battery. Yan. Wala nga battery. Saan ba tiri? Labas na ba? Wala na battery. Ba't dito ba? Yun. Hindi dyan. Dito ba sa motor? Iurong mo yung akin ko. Wait lang, inaayos ko. Wait lang mga kawaray, inaayos ko. Ano ginagawa mo sa wallpaper? Doon ka nga kasi para hindi ka nagagalaw. Saan? Dito yung camera mo. Doon ka pumesto. Lipat mo yung anak mo. Madilim eh. Wala pang ilaw eh. Sira. Ba't tagilid? Wait lang ha. Ang gulo ko. Yan. Ayan na. Ayan na. Bigyan kita 100 saging din po. Ay, thank you po Ma'am Mia Australia sa sa pamasko. 100 saging daw, tol. Marami-rami yun. Tol, balik tayo sa tol. Tol, pobreng worker, balik tayo kay Japper sa January. Deal ka ba? Yun, marami tayong ipon nun. Tol, pobreng worker, nandiyan ka pa ba? Sa January tol, balik tayo kay Japper. Pasyal tayo doon. Di tol. Ipon ka lang, ikaw naman mag-ipon. Kung bahala yung cottage. Kahit mga 3 days tayo doon. January kasi medyo sikita tayo doon sa pagtitinda. Good night po kabayan mo. Margio Waray TV. Pobreng worker, sleep na po ako. 1 AM na po dito sa mga Australia. Sige po Ma'am Mia Australia, salamat po sa pagpasya at sa patamsak. Thank you very much po. Dito pa lang oras sa amin. Mas 10. Good night din po Ma'am Mia Australia. Love you. Pasyal ka dito tol sa bahay. Tagay tayo. Linggo. May video okay na ko. Ay, may gumana na yung radyo ko.
Makakapagkanta ka na. Love din po sa inyong dyan. Thank you mga miyaw. Salamat po sa purta. Bigyan mo kami ng banana. Para madagdagan yung subscriber ni Tol Pobring Worker. Para mag 1K na. Ngaya. Ingat ka dyan, Ma'am Miyaw Australia sa Australia niyo. Ingat po kayo. Salamat po. God bless. Take care always and God bless. God bless. Bye, Ma'am Miyaw. Salamat po. Thank you po. Sa perang cellphone pa ako, anak. Panoorin mo si Papa. Panoorin mo si Papa. Tayo mapindot na. Ito nga. Uy, nagpalipad si Ma'am Miyaw Australia. Thank you, Ma'am Miyaw, sa pagpalipad po. Ay, maraming salamat po, Ma'am Miyaw. 71 pesos. Thank you po sa pagpalipad. Sa pakulay, maraming thank you. Yun ako. Nagpalipad si Ma'am Miyaw. Oh, siya na all. Wow. Little Pobring Worker. Dito ka na. Mamaya, babalik ako. Ginagawa mo. Bakit ba? Nagawa mo kasi yung ano. Live na po ako. Thank you po, Ma'am Miyaw. Maraming salamat po. Oh, doon ka na. Dami sa namin. Lakas naman. Adjust kasi. Ikaw adjust. Saan ba yun? Sa gilid? Sa likod. Tama na yun. Ay, thank you po very much po sa sa apat na nanonood at sa tatlong thumbs up. Hindi kami nilang shout out. Tapos mo na sana yan doon na pinakain mo yung
naubos mo na yung chicheria ko, boy, ah. Tol, uwi na ako. Sa akin, wala na ako. Internet sa bahay. Sige, tol. Salamat, tol. Covering worker. Maraming salamat. Thank you very much. Uy, boost mo na yung ano ko. Pengi papa. Boost mo na yung ano ni papa. Dali ka. Galing mo ah. Uy, huwag kang umakyat dyan. Mahulog ikaw. Hindi. Dito. Mahulog ikaw. Sus naman to si Mark dyan. Ay mo na naka-active. Hindi, maingay ka. Bye-bye people. Oh, tahimik ka na dyan. Ayay mo. Wala na nanonood sa'yo. Kami ni Marmar. Wala na nanonood sa'yo kaya tahimik ka. Shout out kay Marmar. Nantokin kita sa mukha. Nasaan pala to? Asan dito rin ako? Oo. May. Ano po? Diyan yun ah, dalawa yun ah. Hello, madlang people. Nasaan na pala yung isang sticker? Hindi pala ni ano, balog. Balog? Balog ano maluga? Kayong dalawa daw. Kayong dalawa. Ay, Lalagay mo yun sa akin. Kita mo yun, boy. nagpalipad si Mama Miao. $2. Sa pesos, 73. Sa pesos, 73.
Ito 21. Ano yun? Ilang palipad na niya yun. Ang dami na. Una $10. Mayaman na si mama. Ah, marami itong PC eh. Mulan? Tanong ko rin sa'yo. Di ba mas lali wala sa pag-plane lang? Yeah. Nung ka? Hmm? Eh? Kaya, Pag ganda na ito yun, nagawa ka rin ng ganyan patunay. Pagkat dyan. ang dami sa. Magagawa. Minsan alog-alog. Ganyan lang. Yung magawa yan. Yan. Bibili ka na ng L. Kano lang yan. Ba't may wallpaper na yan? Ang tigas na siya ito. Mga nakapagsitat. Repair mo yun. Tubig, dali. Pangit siguro ang ginagalit ka lang. Kasi masyadong hard cuts. Ay!
Ito ka, oh. Mura. Meron pa lang ito. Dito, ay, dito. Mataliman ka lang. Ayaw nga di ayos eh. Yun daw sa aking kanto. Ayaw nga pumunta sa ayos eh. Ay, kahit ka ng kain ng kahoy. Ano yung kanin? Logo sa iyo. Maghawak sa'yo. Okay? Okay. Pagayatin mo na yung pagayatin mo na yun. Lagyan na natin yung yaya mo. Ayan. Ito ay hapit yung nawol. Yan to din. Dilat ang mata niya. Oh. Hindi ka dito. Yung pangit na ikaw. May pa-print lang ako. Ayaw ipa-debate na ako mga picture. Wala ka. Ano yan? Ano yan? Hindi yan, Jopper. Ikaw yun. Jopper. Jopper ka dyan. Joker. Ito yan. Ano nangyari doon sa live mo? Oo, patayin ka na rin. Bukas ka ng live ulit. Shout out! Patayin ka na.